po siya nitong face mask na to. Hindi, parang plastic ka na pambalot sa libro eh. Ako ni Mayora. Kape, papatayin ko. Pamangkin ni Mayora. Kayo naman di na mabiro. Ito naman di na mabiro. Sexy, oh. Yeah! Nagpapatawa na nga ang lupa, ayaw ka. Tama na, bebe. Tama na, bebe. Next, tingnan natin kung ready na ang baby Chanel natin. Of course, meron siyang gift from Ninang Makon niya. Hindi nga lang makakarating si Ninang Makon. Pero, let's open. Sabi niya, ipasuot daw natin. Chanel! Ayan na, ang baby natin! Oh! Ayan, baby. Buksan natin, baby. Open natin. Gift ni Ninang Makon. Ha? Check natin. Let's open, let's open. Ang bigay ni Ninang. Oops. Kasi sabi ni Ninang Mako niya, ipasuot ko daw sa kanya. Ayan! Baby! Oh, it's a cute necklace na may H. Hermes necklace. Oh, I think this is Hermes inspired necklace. Paano ko lang yung necklace kasi nagbuhol. Ay, hindi ko makakita. Aba, may pogi! Sita! Ay, oh my God! Ay, baby, oh baby. Baby! Oh, bigay mo yung power. Baby, may pogi May kang power. bisita si Eva! Oh, power. Nahihiya siya. Oh, Oh, May the power. power si Baby Chanel from Ikoy. nahiya na takot bigla. Mayora, ako ni Mayora. Kape, papatayin ko. Pamangkin ni Mayora. Kayo naman din na mabiro. Ito naman din na mabiro. Sexy, oh. Tingnan mo, oh. Oh, diba? Oh, baby, may flower ka. Say thank you. Akala mo naman nakakapagsalita. Ay, the arrival of lechon! Andyan na ang mga lolo ni Shanila, oh. Happy first birthday from Lolo Nandeng and Lola Sabel. May palechon si Chanel. Iyo. Yan na. Oh, laki. Eh, ayun na yung kwintas niya. Nagkasya na all. Thank you, Ninang Makon. Ayan. Na-picture naman tayo ni Mami, bebe. Picture naman tayo ni Mami. Eh! Oh, ang nakapagpatawa dito. May premyo. May premyo. Yeah! Maria. Hello, baby. Maria. Happy birthday. Maria. Chanel. Bebe, tawa naman dyan. Nakalagay. Bebe. Wala. Ayaw na talaga tumawa. Nagpapatawa na nga ang lupa, ayaw ka. Tama na, bebe. Tama na, bebe. Tama. Sige. Meron ka nga ng bebe. Oh. Natawa sa lupa. Ang tawag mo dyan, ang tawag mo? Napakatipid. Ang tipid mo naman. Nabibili po kasi yung tawa niya eh. Bebe, nabibili ang tawa mo. Loxers, ito yung mga handa ni Baby Chanel. So of course, gusto ko muna mag-thank you sa special bake mac ni Ma'am Holitas. You can check their Instagram and Facebook. Ayan, may kasama rin siyang bread. And of course, Bake Sushi, the House of Galbi PH. Ayan, so meron din silang kasamang
Ganito. Hindi ako kumakain yan, pero yung mga bisita natin kumakain yan. Ang cake, so pasensya ka na Baby Chanel, ito lang ang nakayanan ngayon ni Mommy and Daddy from Kuya MK and Kuya MJ. Ayan, hindi na tayo nakapagpagawa ng special cake mo, pero ang ganda pa rin. Oreo with marshmallow. Then, meron tayong vegetable with pipino salad dyan, care of Lola. Ito naman po, truffle from Crema Cafe Manila. O, meron tayong chicharon, dala ni Mayora. Ang pansit na niluto ng inay. Ayan, ang Shanghai na niluto ng inay. At ang fried chicken. Siyempre may kanin tayo dito. At ayan ang bonggang paletsyon ng kanyang lolo and lola. Uy, malutong pa. Mainit-init pa to, Luxers. O, diba? Habang sila ay punong abala sa pagpe-prepare ng ating pagkain, kumustahin natin yung iba nating bisita. Luxers, ayan po ang aking mga tiyahin, ang aking kapatid, galing ka Chaong, Quezon. Say hi! Ang tiyo ko, ayan, ang lola ni baby, ayan, ang mga pinsan niya, ang lola, ang lolo. So, konti lang kami, Luxer. Siyempre, pinapractice pa rin namin yung social distancing. At the same time, hindi pa kasi talaga allow yung mga gatherings na, yung mga bonggang gatherings. So, ito naman po ay isang maliit na celebration lang para lang po, alam mo yun, gusto lang din namin talaga na mairaos ng maganda, ng maayos yung birthday ni Baby Chanel na so kahit hindi man namin maibigay sa kanya yung katulad ng kung paano nag-celebrate yung dalawa niyang kuya, si Kuya MK and Kuya MJ. I'm sure maintindihan naman ni Baby Chanel yon. Ang mahalaga ay na maayos at ligtas kaming lahat ngayong mga panahon na to. And of course, gusto rin namin syempre na maalala ni Baby Chanel tong araw na to na kung saan nag-effort pa rin kaming mommy and daddy niya, yung mga lolo and lola and mga ninong and ninang niya sa araw ng birthday niya. Speaking of ninong and ninang, kumustahin natin ang mga ninang. Tingnan nga natin. Tingnan nga natin ang ninong and ninang. Ay! May lumabas! May nakawala! May nakawala! Ay! Habol! Sige, habol! Speaking of ninong and ninang, how are you there? Are you enjoying? Yeah. Enjoying, lounging. So, kumusta ang inyong stay dito sa Billabong Resort? We're in the Gucci room. Oh, yeah. They're in the Gucci room. And so leafy and treaty. Like you're so bamboo. Hoy. Wala ka ba naalala sa damit na to? Akin din yan. Actually, hindi akin yan. Binigay ko sa'yo. Hindi ko pa nasuot yan. Luxers. Yours. Actually, sasabihin ko naman din talaga sa inyo. Naunahan lang ako ni Mayora. Wala sponsor yan eh. Diba? So, ngayon hinihintay natin si Madam She. On the way na siya. Si Madam says hindi makakapunta. Meron silang valid reason ni Makon kung bakit hindi sila makakapunta ngayong special day. Valid reason. Parang hindi na validate pa yun. Oo naman, syempre. Maka magtampo ang Baby Chanel, diba? At least, valid ba yung reason nyo? i-explain ko kay Baby Chanel kung bakit wala kayo ngayong birthday niya. Don't you worry. I understand and she will understand. So, simulan na natin ang birthday ni Baby! Kanta na tayo! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Baby Chanel! Yay! Blow the candle, baby! Blow natin! 1, 2! Let's go! Kumusta? Masarap?
Sarap, Big Mac. Sarap, di ba? Ikaw, Sis P! As usual, keto diet, bawal. Fasting siya ngayon, fasting. Fasting si Ninong. Hi, Mang Joel! Kain lang, Mang Joel! Ayan. Oh. Arrival of Madam Cherie! Oh. Alam niyo po ba, nabudol po siya nitong face mask na to. Hindi, parang plastic ka lang pambalot sa libro eh. Tapos yung tahi, hinihila ko yung tahi. Hinihila ko yung tahi. Sumama lahat ng libro. Dahil po sa kagustuhan niya na makita yung lipstick niya, bumili siya ng transparent face mask. Yes. 1,600. Plus, ano pa? Shipping. Tapos hinihila ko. Hinihila ko itong nakalawit na to. Hinihila ko, puta, malalaglag lahat. Ito po ay gawa sa plastic cover. Yes. Sana sinabi mo na lang sa akin, binili na lang kita sa National Bookstore. Siyempre, hindi ko may ini-expect. Ang ganda sa picture. Diba, karunod ko po ng vlog niya. Nag-flash po ito. So, binili ko po. Kasama niya po ang kanyang assistant. Ayan po. Nakalimutan ng gift. Na naka-Prada. Ay, nako. Ay, ate, bakit mo kinalimutan? Yan at kinalimutan. Ang layo pa naman ang babalik. Ate, balikan mo, balikan mo. Kagabi, nakalimutan ng pambalot ng gift. Ngayon, gift na ang kinalimutan. Nakakatuwa ko. Tapos ako, sabi ko, asan yung wrapper? Ay, yung pambalot. Sabi niya, tapos naglalakad na kami. Malayo na kami. Oh, nasa lang yung gift natin? Ay, nakalimutan ko. Napakagaling. Sabat tanda mo lahat. Pag ganyan ka ng ganyan, mapupromote ka. So, anong room tayo? So, pumili ka na. Ando lang Hermes sa pinakataas. Ay, gusto mo sa mataas? Huwag na. O, dito ka na lang sa Gucci. Gucci lang tayo. Ayan ka sa Gucci. Nice, no? O, diba ang ganda ng place? Oo. The place is so nice. Oh. Swim! Swim! Ah, nakaway-kaway siya. Nakaway-kaway. Hi, J-Lord! Swim! Aba, nagsiswim nga siya. Oh, nagsiswim. Nagsiswim talaga. Aba, galing. Swim, swim, swim. Swim, swim, swim. Ganyan talaga siya. Ganun talaga. Oo. Swim, dali. Swim, swim, swim. Ay! Kuya, dandahan. Careful. Luxers, medyo inaantok na ako kasi ang aga ko nagising kanina. Pero down tayong coffee from Crema Manila. Crema Cafe Manila. This is Spanish coffee na latte. So meron din sila iba't ibang flavors. Best serve actually ito kapag may ice. But ito, ang sarap niya. Kinuha ko lang kay B kasi ayaw niyang bitawan kanina. Swimming time! So Luxers, ayan. Yung pool naman dito is dalawa. May pambata, then dito pang matanda. Ikay, siswimming na si Ikay! Go, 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 go! Ikay, careful! Dire-diretso, dire-diretso! Excited! Naku, takbo! Bilis! Takbo! Ay, no. Sigal ako! Oo, kala mo ah. Oo. Bagong matador ah. Oo, kuna. Ay, lumalim ka lang. Oo. Oo, kawawa na yung baboy. Wala to. Grabe, guys. The long lost. Long lost Ninang. Baby Chanel. Ay, nagparamdam ngayon. Pasok ako. Bebe Chanel, tapos ka na mag-swim kasama si Lolo. Aba, suplado. Aba, tinatanggal yung kamay ko. Nakakita ka lang ng bagong kasama. Hindi ka takot kay Lolo? Ha? Bati kayo ni Lolo?
Ito po ang Dior. So, this area. Ayan. Uwi na kayo? Uwi na? Teka, mag-check muna ako ng mga bag. Kang muna ako. Hoy, bilang-bilang, baka may nagkapiti ka na naman. O, tinakan anim yan! Yun sa'yo. Sira ulo. Yun sa'yo. Secretary. Oy, bakit doble-doble yung dala mo? Cases to. Okay. Talaga to gabi to. Okay. 10, 10, 10. 10, 10, 10. Okay. 10, 10, 10. Chicharon. Yes! Thank you, Mayara. Okay, bye-bye! May take out ka pa? Yan. So, aalis na po, mga ninangs. Oh, rambutan! Oh, take out! Ay, teka muna, kiluhin muna nga ba? Teka lang, wait! Patigil na sa'yo. Oh, sabi ni inay, oh, pare-pares yan. Parehas po yan. Thank you po. Oh, tigta 3 kilo yan. Pakikiramdaman ko. Mabigat to. Tigta 3 kilo yan. Tigta 3 kilo. Oh, yan, oh, yan yan sa'yo. Oh. Ito naman, meron ka ng ganyan sa inyo. Yan, okay? Happy? Happy? Kulang ng guhit, dagdagan mo to ng 3. Thank you! Bye-bye! Tingnan natin yung may birthday. 10 palit na yata. Hi! Ayan na, mga ninang aalis na. Say bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na sa mga ninang. Nagbibihis ang bebehan. Ilang outfit mo na yan? Bye-bye po mga ninang. Thank you. Good morning! Naliligo ang ating dalawang batuts. Naku, hindi pwede makita. Nakaano sila. And ayan, so nagre-ready na kami guys. Well, the checkout is hanggang 12 noon. Pwede kayong magstay dito. Pero since may work pa tayo, pupunta pa tayo ng shop later. Kaya ayan, maaga pa lang nagre-ready na kami. And ayan ang ating view dito sa pool. I-tour ko pa kayo ng konti guys ha, kasi meron pa akong hindi napapakita sa inyo. And ayan si naman na mag-a-assist sa inyo pag nandito kayo, kung may kailangan kayo. And also, meron na rin pong kasamang tubig. Ayan. So, may free, ilang gallons nga po ang kasama? 2 container, itong ganito, na tubig na pwede nyo magamit. So, may dispenser na rin. Hot or cold, o may choices na kayo guys. Hindi na kayo mamumroblema na magdala or magbaon ng tubig kasi meron na silang pinoprovide dito. And there you go, Luxers! Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this vlog and I hope na-enjoy nyo itong magandang place na pinakita namin sa inyo. Please don't forget to subscribe, like, and share, and follow us in my Instagram, Facebook, and Twitter at Bag Talks by Ana. Bye-bye! Bye-bye naman! Tawa naman ikaw! Ang ganda natin yung ayaw na matanggal. Bye guys!